video himom le nui top thei lo video kan thlir ho don ani tu huna hian Facebook reels nui za thlak lor khom kron di chuk le don ani tuna hian in le teng o oh 有人， kuya tihal nay ni mystery el parchule oh atla ah 有人， segura buhay chang 有人，有人， 有人， oh đây người à lên quên lên quên tiếp vào đó 有人， Kamera rolling action. Cut. Maju. oh pakat azok alu tir oh Action. pun về 有人， oh lên camera zoom travia vậy oh ah anu 有人， 有人， Kau lag. 有人， lo Iya, kau ni. en vet buổi thằng không bỏ lên bỏ lên lên tại Dong! masa so na hindi dia man eh Alay, ito dong, may pagkita ko sa'yo. Baba. Sos, tinanggal ko na yung Yung bala ko doon sa eh. pitdong na yun lang nagdala sa malas ko eh. Nag-research ako kagabi sa Google dong. May ano ako, may anting-anting na ako ngayon dong. yan kan tipira nga Bala ko sa pitdong. Diyan May yan sa'yo native dong. food Diyan. yan ka. Kasi Ang yan tato ni magsilbi may yan. hadiah. Bawal yan Alay. ilapit sa ano eh. Kay ano yung malas magpunta sa akin na. Ngayon sa tayo yan magpunta. Kung Ako maguna tayo dong, may winas na ako dong. O sige. Ay, malo eh! Hindi daw! Hindi daw! Ah, maso nga, Hindi, alin, dito. Palas pa rin eh! Hindi na niya pwede. Kala ko buinas na eh! Ay, ikaw na dong! Hindi na magsilbi dong! Oh, ikaw na! Ikaw na! le Ayo. Hindi pa talaga yan magsilbi dong! Ano ni magsilbi? Panalo ako eh. Bakit magturo ng ano nag-research ako kagabi sa Google dong! Ay, nakpan ko yung balat ko sa pit dong! Lumoy lo. Ano, hindi ka nag-ikot eh. O sige, ikaw na.
Ay, hindi ka. Kapalak ng tag, be. Ba't siya ganyan talaga doon? O, dyan lang sila nagturo eh. Dyan nagturo. Ulitin ko dong, hindi man magsilbi yan. Ay, sus. Naglapit kasi kayo eh. Hindi man mag-ano yan eh. Pila doon. 1, 2, 3. Oh. Dyan tumama eh. Dyan Oh, hindi ka Salak. talaga magsilbi dong. Dyan tumama eh. Ba't hindi magsilbi? Kapalak ng tag, be. Oh. Ako na! Ayun, mga tulak ka. naman ano dyan dong eh. Di magsilbi talaga yan dong. Oh, ikaw na! Ikaw na! Ayaw ko Lumoy na Tolo. dong. Sige, ako na! Teka lang! May orasyonan yan eh! Ano yung orasyon? May orasyonan dong! Nag-research ako kagabi. Sana umipikto ka. Medyo kasoy. Sana umipikto ka. Oh, sige, ikaw na! Oo, ako na! Okay, tingnan lang, okay? Oo, ako na! Kahapon ka pa eh! Sige lang kayo eh! Tatandami! Hindi man na ako Alag-alag. dito. Kahapon ka pa! Bakang dami kayo na ako yan eh! Tatandami sa akin! Ano? Alis na ako dong. Akin yan eh. Panalo ko yan. Panalo ko yan. Parang ako talo eh! Mumang lak lagi ciboy. Oh, le. Entan le doon eh. Oh, pakatso. Adum tolo to. Ngay chưa? Lang hi om phải à? Hindi man magsilbi yan! Amit cho varta. Amit le ka. Sige lang ako! Turo! Yan nagturo eh. Ano naglati man yan. Pag nagturo sa'yo na ang punasan. Magsanin yan ang puno na kuling yan! Buka mo! Dyan nagturo. Lungoy tolo. Ayaw ko magkaroon dyan nagturo. Hindi mo na magsilbi! Bakit sa akin nagsabi magkana-ana? Scripted balikan yan! Ulitin mo! Hindi man magsanin yan! Sakti. Yan ang gamitin ko. Nakulong kayo na selfie sa'yo! Selfie! Buwag ka man! Hindi ka magmasil... Kaya nga eh, pinalitan mo na. Dyan pa rin nagturo. Dapat ganyan lang sa akin! Sa'yo lang lahat yan! Maka-history man! Lungoy tolo. Kahit sa'yo kahit konti! Kapag ako maglalorong ibos ko talaga ko. Purat sa akin ta. Le. Hati dulu le doon eh. Hindi ko talaga magsilbi ang puro ganyan lang. Eh, palagi yan nandyan eh. Bakit magturo-turo na sa akin? Buwag man yan! Ay! Hindi talaga magsalin! Ibalik! Bakit ka kasi magaling? Ano bang klaseng ikot yan? Ba't nakaturo sa'yo? Dapat ituro mo kakin. Para pag ikot mo, magturo yan sa'yo. Ituro sa'yo. Le. Lungoy tolo. Ay, wala na talaga! Sabi mo, ituro sa'yo eh. Ako! Ay, hindi po, hindi. Hindi. Puno na puno na ako nung! Hindi nga ba, ako pa nanalo. Ako pa nanalo, kaya ako pa mag-ikot. Dapat kasi magturo sa... Mag-scripted talaga yan! Ube, ang tatanong dyan! Bakit sa akin marami? Buwag ka! Kasalanan ko ba kung nandyan kayo Hindi nagturo? nung nag-usap kayo niyan! Magturo na Trong yang trong nghe mo ni. Scripted yan! Lungoy lo pet. Mày. Cái con đi là cái lungoy to biết là bằng tiền ghé mấy chun. Ama trong khoa đúng. Amit le. Aha vel trong khoa varta. Lungoy to lo. Palagi
Ganyan le lang sa akin dong. Ganyan. lai na rin siya oh le man ti don futa chalo katan ni 有人， चाचा सबको केला खिला केला खाइए नहीं केला bala bu ke don खिला रहे सबको खाइए ना balai dia लीजिए du lo di ma se pe mu tin hai a kheta le लीजिए खाइए ना लीजिए ui hả ui nuôi nó tụi tâm khóc mày khả cảnh yên à mà sẽ nuôi đủ lâu khăn số nó về thấu rồi cái rinh nuôi tệ lâu lẹ nuôi thầy lâu lẹ nuôi thầy ngang lâu lẹ và nuôi lùi lâu bệ khá cả nằm đòn khá chiếng này à khá video cảnh hữu tê khá Facebook Reels hữu nôm số cái tị cái nằm thằng kho mà này à hữu nôm mình gì đâu bao cái mình lâu thì thật rám rám tụi rinh càng nghiền tụi châu tị khá karan sai do bokani